Oh. Magandang umaga guys. Good morning ba? Good morning. Maayong buntag. Umaga na naman. Naggayak nga naman si Manay, si Mami. Kaya mamulbos ta, manuklay tayo para hindi tayo mukhang aswang. Saka mamulbo tayo mata. Para humot-humot. May amoy-amoy man na kunti. Sasakay tayo ng tricycle. Baka sabihin amoy na tayo, amoy na ng kagwang. Mag-lipstick po ba? Anong puwa-puwa. Humut-humut ang mga ilok-ilok. Ayan guys. Kasi Mami, Nanay. Ako'y pupunta ng palengke. 4 o'clock na. 4 o'clock na. Dapat maaga punta na ako doon guys. Ayan. Ayos-ayos lang. Sandali lang guys. At ayusin kong mabuti ang aking itsura at para hindi matakot yung sasakyan ng tricycle. I-ready ko na itong aking malaking bag. Darna! Oh, Regine Vlog! Good morning! Ayan. Gising na rin ang aking mga alaga. May 2 pang natitira. Ayan, hindi pa sila nabili. Mga bulldog. Ayan. Uunahin ko naman ang basura. Magtapon ng basura ng maaga. Ito na ang hurdapper. Joke. Joke. Hindi guys, kukunin ko na sa bintahan ko. Mag-urinola ko ang aking binta at dadalhin ko sa palengke. I-rolling ko na naman siya yung kahapon na binta. Ayun. Pamimili ko naman siya ng mailuluto sa palengke. Maghahanap naman ako ng mga mura-mura. Maganda yung maaga guys para makakuha ng mga mura. Tulad ng mga sibuyas, murang sibuyas, murang gulay. Kahit mga 5 pesos na bawas, malaking bagay na yung guys kasi yung mga paninda ko, hindi naman yung mga kamahalan. Binabagay ko lang sa mga mamimili ko na mga boy lang dyan sa tapat. Kaya ganun. Magsombrero ang bagong panganak. Okay. Hindi. Umaambon kasi sa labas guys. Ayan guys, lalabas ng aswang. Ang lilim pa sa labas. 4 AM pa lang, madaling araw. Ayan. Pang taong, madilim pa. Pabor sa aswang. Ito na ako guys, palengke. Ayan, pataas ang guys, palengke. Sa first floor yung iba. Kabangang pansit ba ito tabi? Hindi lang pansit ba ito? 1/4 na lang na. Gis na mix. 30 yata. 1/4 na lang ah. Pinaday ko sini 80 lang. Yan may
ka? Pwede po kami natin. Ayan guys, banat na si Darna. Aw, hindi. Si Manay. Banat na luto si Manay. Yahoo! Woo! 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 Rinas, yunasun ko. Bang ay nga, umpot lang. Kung lilisipin lang kami sa klamit ko. Umpot ka sa klamit ko. Si Sir Rinas ka na. Si Sir Rinas na. Boss, ano? Lilisipin ka na. Boy, sir, dahil pamana po sa buwan. Ayan guys, natapos ko rin ang aking ginagawa ngayon. Ito ang last ko na luto. Ang mga patsambang luto ni Manay. Ayan guys. Tapos na ako magluto guys. Yan si Daddy naggawa na ng panlagay sa pinsel na yellow para malamig naman ang kanilang inumin. Until here guys, don't forget to subscribe, hit the notification bell para lagi naman yung makita ang aking mga susunod pang mga video. Bilang hirap kapag magpabilang bansa. Ito ang ating pagkinapanahon, ang mga pinagagawa ng Pilipinas. Dito ko rin sa isang kaligan kung saan may nagpunta dito ng palamig. Ayan. Subukan natin si ate kung kaya natin kausapin guys. Pero bago dyan mag-intro muna. Grabe, bigatin ang intro nito. Intro pa lang, wala na. Yan o. Grabe sa intro. Panyang payato!
Pati mga alaga ko, nagsisigaw din ng panyan! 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 Panyan!